Nagla-live? Busy din yun. Busy din? Oo. Okay. Busy silang lahat. Ako nag-live kanina. Oo, andun ako hanggang natapos ka. Kaya lang inaantok ako nakatulog ako. Nakita ko bigla na lang nag-end. Oo. Oo. Oo, utang na loob ko pa. Nakakanta din si Dos doon sa kabila. Si Live na ba tayo? si Lola Bittersweet nandun kay Atiling kanina. Hindi ko magkakitan. Andun ba? Oo. Ano, bakit tayo, naka-live na ba ako? Hindi pa. Oo, live na. Bakit ayaw dito sa CP ko? Yan. Okay na pala. Hintayin mo Ayun, may kasi, paharap. nagmamadali ka palagi. Gusto nyo kasi instant. Galit na galit. Galit na galit Hindi yung tatay ko sa YT. nagpapaliwanag lang. Kaya naman yung duwariwang ko, pinapagalitan niya ako, inaaway niya ako lagi tayo. Sabi niya, Bakit? nagkaroon lang daw ako ng kagrupo sa YT. Alam mo na yun. May tao na pala. Quiet na tayo. May love shoutout po, Sir GFC TV, Sir Country, Country Boy Magic. Just do it. May love shoutout. Ano yun tayo? Ipaliwanag mo sa kanya. Maintindihan naman Pinapaliwanag niya. ko naman Yung mga kagrupo ko, talagang ganun lang sila, mga bully lang. Kaya nga Shout out ka tayo. Puntan ko muna itong mga nandito. Yan, mega love shoutout sa inyong lahat. Just do it. GPC TV, Country Boy Magic. Maraming salamat sa pagsuporta sa Chris Maria's Farm. Mega love shoutout sa inyong lahat. Thank you, never makes lag. Laging magkasabing araw-araw kang mambuli. Ikaw lang ang mamahalin. Ayan, nandito po ako sa bahay mo, Sir Country Boy Magic. Liberty Bridge, Budapest. Ayan. 0.21 second lang naman. Ayan, dikit na po si Tris Mix ko. Tris Mix Vlog. Sir GFC, thank you. Sino si Just Do It? Malay ko. Ay, wow. 8.350 na yung kanyang bananas. Ayan. Salamat po, Ma'am. Just Do It. Do it ba o do it? Basta Di marunong si mabigkas. Tres magbasa. Basta mabigkas yun na yun. Do it. Dito muna ako play sa maiksi lang. Cowboy rides away, testing lang 4 months ago. Idikit ko po si Tris Mix Vlog ko, yung aking second channel. Ay wow, sing-rich din pala to si ma'am. Akit na po ma'am, just do it. Kaya lang, nakamute yung kanta niya. CPR ata to. Ayan, dikit na po si Tres Mix Vlog ko. Third ko pala host, hihihi, Dan. Ayan, ma'am, akit na po.
Nakikita ko kumakanta ka dito eh. Kaya lang parang nakamute na siya. And thank you po sa inyo dyan, Sir Country Boy. Kailan kayo tayo uuwi? Oh, kala ko nanood ka sa live ko kanina. Bukas? Bukas, di ba? Ulit-ulit. Paulit-ulit ang ano ng tatay ko, ang suplado. Makakanta na nga. Oh, sige, kanta ka na yan. Ha? Kanta ka na. Ayan, maraming salamat po muli sa suporta sa Tres Marias Farm. Mega love Thank shoutout you. at huwag po kayong magsasawa na magsuporta sa kanya. Laging tatandaan, ang buhay ay Weather lang. Oh, kanta na ikaw. Siyempre. Sige. Thank you, Tay. You're welcome. Dahil Sunday ngayon, praising song, worship song yung ating kakantahin. Nimpa TV, mega love shoutout. Salamat. Ma'am Nenpa, may galawag shout out. Kanta na tayo. Antaray, mega love shoutout. Sis Antaray, may galawag shout out. Ma'am Nenpa, thank you. Wait lang. Tapos na ako dito kay Ma'am, Jazz. Yun o. Nakikita ba dyan tayo? Co-host ang binati, hindi ikaw. Co-host yung binati, hindi ikaw. Oo na, ikaw na. Shouting co-host. Ayan. Salamat, Sisi. Teka lang, puntahan ko muna yung binaba ni Ma'am Nenpa. Ayun, sumasayaw si Ma'am Nenpa. Dancing, Mr. Postman. Salamat po sa paharang, Sis Jeanette. Mega love shout out. Kakauwi lang. Oo nga, kasi Sunday ngayon. Nag-ano kayo? Ano yun? Day off? Di ko naman tinatanong kung saan ka galing. Ang taray-taray talaga kasi ng tatay mo, no? Grabe siya. Dapat mag-shoutout ka muna. Hindi yung kakauwi lang. Bakit? Kailangan ba yun talaga yung unahin, tay? Oo. Grabe ka talaga, ha? Mega shoutout host. Ganon. Mega love shoutout host. Mega love shoutout co-host. Mega love shoutout to all. Hindi yung kakauwi lang. Alam namin, kakauwi mo lang kasi date mo ngayon. Sana all na lang. Antara. Ayan, dito tayo sa dancing ni Ma'am Nenpa. Ayun o, nasa still harang pa rin daw siya tay, kaya hindi niya narinig yung sinasabi mo dyan. Sisi, may sinasabi yung tatay mo. Ihagis ko pa yan. Huwag kang ganun tay. Hindi ka niyan padalhan ng pampagupit. Ayan, may galang shoutout po for 4 million viewers na andyan. Thank you, thank you. Antaray, mag-request ka po. Mag-request ka po ng kanta. Mag-request ka daw, Sisi.
Kakantahin ni Tay. Ang galing tayo sumayaw ni Ma'am Nen pa, oh. Kapsat dire. Ma'am Tere. Mega love shoutout po, Sir GR. Oh, tinan mo si Ma'am Tere. Oh, di ba? Kakapasok lang. Mega love shout out, host at co-host. Ganun. Yeah, dogs. Mega love shout out. Stricto yung tatay natin dito, si Chinel. Tinan mo si Kwan. Si Ma'am Tere. Oh, dear Bogs, mega love shout out. Oh, ganun. Hindi yung kakauwi lang. Hindi naman ako nagtatanong. Ang suplado ng tatay mo, Sis Jeanette, no? Paano hindi pa sasabihan yan? Magmula kahapon hanggang ngayon, hindi man ako kinumusta. Hindi man nag-hi, hindi man nag-hello, hindi man ano, di ba? Katulad mo, Tay, paayos ng background ko. O, ganun, di ba? Magmula kanina umaga hanggang ngayon. Nag-chat lang kapag may kailangan, gano'n. Diba? O, ganun. Ma'am Jeanette, dikit ko po sa iyo si second channel ko, si Tres Mix Vlog. Dito muna ako manood sa iyong luto na gulay. Ayan, 8 hours ago. Ikaw lang ang nanahin. Ang nakapuso ko. Ikaw lang ang ibigay ko. Ang ako'y ganun talaga ko for respeto. Sinisipon ako dito. Pasaway kasi si Tay. Hindi, ganito lang talaga kami nagbibiruan. Sire. Kapsat. Tatay, may harang nga. May harang nga. O sa susunod, tatanggalin ko harang para hindi siya kumita. Ayan, Ma'am Jeanette. Ay, Ma'am Tere, andito pa rin po sa iyong luto na gulay. Tatay, may harang nga. Kaya nga, Sisi, hayaan mo na yan, Sisi. Bahala siya. Meron naman ako. Anong meron ka? Meron naman ako. Meron kang toyo. Baka gusto mo akyatin kita dyan sa bunutan. Meron yan, Sisi. Malamang. Hindi ka makakakyat dito. Dahil pagkakyat mo pa lang, mababan ka na agad. Grabe siya. Buti na lang, Sisi, nasanay na tayo, no? Kasi kung hindi, ewan ko lang. Ikaw lang ang mama. Buti na lang, alam natin ang ng bitukan ni Tay. Ehem, aray. Kumusta naman ang day off ng Kenneth Vlog? Diba? I hope na naging masaya ka, nakapagpatik-patik kayo, nakapagpahinga kayo ng maayos. Ma'am Tirve, mega love shout out din po from DR po. Ma'am Han, Yahoo, mega love shout out from DR po. Hindi ko alam anong ginagawa mo. Kala ko kakanta ka na. Tika lang, pinupuntahan ko muna yung naandito na ngayon lang yung hindi ko masyadong yun muna yung unahin ko ba. Okay. Ako kasi hindi ko kayo mapuntahan kasi una, isa lang ang sisi ko. Wala akong extra phone.
dito lang ang gamit ko. Pasensya na kung hindi ako nakakapag-play sa inyo. Ang tanging support na may bibigay ko lang is tusok, sabay babay. Ako marami tay. Ayan o. Andito pala ako kay kay Sis Lady. Yan. Itong isa na kay Ma'am Tere. Yung isa, andito papunta pa lang kay. Tapos na si Ma'am Just Sweet. At saka si Ma'am Nenpa. Dito na lang kay Sis Antaray. Yung isa. Yan o. Tapos yung isa nasa ating pang-video okay. Yung isa naka-monitor. Yung isa andyan. Ilan lahat yun tayo? Yung CP ko. Sige nga. Ikaw na magbilang. Meron ako short video Sisi, andito ako Sis Antaray sa iyong AC Cooking Colorful. Ay palitaw. Ayun, wow, sarap nito. O Hindi yan, yan palitaw. andyan silang tatlo. Hindi yan palitaw. Sapin-sapin. Hindi ko na yan Sapin-sapin ba padalan yun? ng pampagupit na 50. Sapin-sapin yan. Oo, ganun ba? O, Palitaw tanongin mo kung eh. sapin. O ayan, andyan na yung tatlong CP. Mamaya na si Sir GR. Tapos si Sisi Jeanette. Ayan, kakanta na si Tres. Tay, pa-check nga tay kung okay yung yung sound ko kasi naka-bluetooth lang to eh. Oo. Okay naman. Meron po ba? Meron? Oo, meron naman. Parang parang hindi malakas. Okay lang, malakas din. Hindi pa Ikaw lang. Hmm? Ano yun, tay? Kanta ka na. Ma'am Ann, Yahoo, may love shoutout, sabi ni Sir GR. Ma'am Tere, may love shoutout din po. Alam ko naman na dyan na ban ako. Na-ban daw siya dyan. Hindi ko na yan padalhan ng pampagupit. Yun lang, Sisi. Oo, wag mo nang padalhan. Sino po yung gustong umakyat para maki-join dito sa taas? Yung mahilig din sa kanta. Kahit kanta yung walang hilig, okay lang yan. Kasi ganun din naman si Tres. Mag-off cam ako kasi kitang-kita yung ipin ko. Manay ka, Dance, may love shoutout. Ikaw lamang, Panginoon, kaagay, kumukurok-kurok, saan man naroon, suliranin man ay dumating, ikaw lamang, O Diyos, ang sasambahin. Panginoon ko, sa'yo lamang mananatili kailan pa man. Sabi ni Ma'am Tere, mahilig lang daw siya makinig. Kapahingahan. Sa'yo'y nakamtan. Kapangyapitan, ikaw ang pinagmulan. Suliranin man ay dumating, ikaw lamang, O Diyos, ang sasambahin. Panginoon ko, sa'yo lamang mananatili
Ma'am Tere, Ma'am Antaray, Dan Tamsak, sabi ni Sir GR. Salamat po, Sir GR. Sir Brad, 32 Vlogs, official, mag-love shoutout po. Good evening, Sir Brad. Thank you po, Sir Brad. CCLCG, mag-love shoutout. Good evening, CC. Thank you, Sir Brad. Uy, ano nangyayari dito? Thank you po, Sir Brad. Hello, hello. Bakit ganito na yung sound ko? LCG. Good evening po, Sir Brad, Sis LCG. Ayan, tapos na ako dito kay Ma'am Tere. Bakit pumangit na yung sound ko? Ano nangyari? Hello? Bakit ano nangyari dito, Tay? Bakit ganito na to? Agoy-agoy. Kapangyarihan, ikaw ang pinagmulan. Suliranin man ay dumating, ikaw lamang Diyos ang sasambahin. Panginoon ko sa iyo lamang mananatili kailanman. Suliranin man ay dumating, ikaw lamang Diyos ang sasambahin. Panginoon ko sa iyo lamang mananatili kailan pa man. Nakalive si Ate Bel, Tay. Nakalive pala tayo si Ate Bel. Ayan, tapos na ako dito kay Ma'am Tere. Puntahan ko si... Oo, alam ko, nakalive ka, nandun ako. Ayan, mamaya ko na muna siya puntahan. Tapusin ko muna itong mga nandito sa baba na pinapanood ko. Manika Corridas, salamat, Sisi LCG. Thank you, Sisi. Sir GFC, meron ka po bang upcoming premiere? Wala pa rin bagong upload si Sis LCG. 1 month ago pa itong isa. Masakit na kanta. Mahal kita pero kailangan ng bumitaw. Ganun ba yun, Tay? Ayan. Ano pa ba? Sige lang, Sisi. BG muna, Sisi. Ayan. Okay lang, Siskoy. Sir Mr. Lee Art, mega love shout out. Good evening po. Salamat, Sir Mr. Lee Art. Salamat po sa 5 eyes na naandyan sa baba. Thank you.
Bakit nawala? Kaya bakit ka ba naghihintay? Nahimukin ka, pilitin ka ng tadhana. Alam mo na kung bakit nagkakaganyan. Lumulang kang nasasayang ang buhay mo at ang binubuntong iyong puso. Natutulog ba ang Diyos? Natutulog ba? Ba't ikaw ay kaagad sumusuko? Kunting hirap at munting pagsubok lamang. Bakit ganyan? Nasaan ang iyong tapat? Naduduwag, nawawalan ng pag-asa. Sorry, sumasabi. At iniisip na natutulog ba? Natutulog ba? Diyos, natutulog ba? Sikapin mo, pilitin mo, tibayan ang iyong puso. Tanging ikaw ang hubog sa iyong bukas. Huwag mo sanang akalain, natutulog ba ang Diyos? Ang buhay mo ay mayroong halaga sa Kanya. Dapat nga ba na ikaw ay maghintay? Natimukin ka, pilitin ka ng tadhana. Gawin mo na, Manika Corridas, kung ano ang nararapat. Magsiging ka at magtiwala sa may kapal. Nakahanda ang gustong madanay sa'yo. Hinihintay ka lang, kaibigan. Sikapin mo, pilitin mo, tibayan ang iyong puso. Tanging ikaw ang hubog sa iyong bukas. Huwag mo sanang akalain, natutulog ba ang Diyos? Ang buhay mo ay mayroong halaga sa Kanya. Ayan, hindi po natutulog si Lord. Ganun yun. The moment of truth. Manay ka, Corridas? Thank you. Nakalive ka ba? Nakalive ka ba ngayon, Manay ka, Corridas? Ayan, andito ako si LCG official sa iyong video. Kasakit na kanta, mahal kita pero kailangan ng bumitaw.
GR, done watching na sa iyong new upload daw, sabi ni Ma'am Tere. Salamat po, Ma'am Tere. GSC TV, Miglaw Shoutout, sabi ni Ma'am Tere. Parang ang taas nito. When I'm down, you know my soul so weary. When trouble comes in my heart, pardon me. Until you can and sit a while with me. You raise me up so I can stand the mountain. You raise me up so walk and stormy seas. I am strong and I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. Taas, ang taas. The missing MG, big love shout out, good evening, shout out my friend. Hello to you, my dear friend, Fred Maria's Farm. How are you doing today, sweetheart? Thank you, thank you, thank you. I am strong when I'm on your shoulder. You raise me up to more than I can give. You raise me up so I can stand the mountain. You raise me up to walk in stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. Thank you, my friend, the missing MJ. I love you all, guys. You raise me up to walk in stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. You raise me up. You raise me up to more than I can be. Ayan, hindi masyado kamay ni Trent. Thank you everyone. Thank you for eyes. Sisi Jeanette, thank you Sisi.
Let me by the hand, let me taste the rising sun. Comfort me through the pain that life may bring. There's no other hope that I can lay upon. Let me, Lord, let me all my life. Ba't ang hirap kanta eh? By me across the lonely road of every should the things live inside your love. I'm here to your videos, sir. My friend, the amazing MNG, refreshing and relaxing going up Fort George Street 2 days ago. Need you there. You are my life. I cannot live alone. Let me stay by your guiding love all through my life. Lead me, Lord. Though at times I'd rather go along my way. Help me take the right direction, take the wrong. Let the Lord and never leave my side. All my days, all my life. You're all my life, you're the love upon my feet. All the time, my Lord, I need you there. You're all my life, I cannot live alone. Let me stay by your guiding love all through my life. You're the love of my being. All the time, my Lord, I need you there. You are my life, I cannot live alone. Thank you everyone. Salamat po sa time. Still watching the amazing MNG. Tres pangit, sabi ni Sai. Agoy. Sun comes up. Teka lang, ulitin natin. Dan watching is Antaray.
rose up. It's a new day, Howdy. It's time to sing your song again. Whatever may pass and whatever lies before me, let me be singing when the evening comes. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. I worship His holy name. Sing like never before, oh my soul. I worship Your holy name. You're rich in love and you're slow to anger. Your name is great and your heart is kind. For all your goodness, I will keep on singing. 10,000 reasons for my heart to find. Mari kasi tapos ka na? Bless the Lord, oh my soul. Oh my soul. I worship His holy name. Sing like never before. Oh my soul. I worship Your holy name. Salamat po, Manny Kasiaw. Salamat sa paharang, Sir DFC. Salamat. Nandito ako sa iyong parting time, Manny Kasiaw. And on that day when the strangers would be slain, the end was near and my time had come. Still my soul will sing Your praise unending. 10,000 reasons and forevermore. Andito ako sa iyong parting time, Mari kasi Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. I worship His holy name. Sing like never before, oh my soul. I worship Your holy name. This deed, big love shout out. Good morning. Ayan. Harang. Salamat, sis. Holy name. Oh, my soul. I worship Your holy name. I worship Your holy name. Ayan, andito po kay Ate Belle. Bye, GFC, Shouty. Maayong gabi eh. Thank you sa support, sabi ni Manny Kasiaw. Ayan. Tulog pa ako, sis. Mute lang. Ayan. Sige lang, sisi. Matulog ka lang dyan, sis. Matulog muna. Bukas na yung white eh. Sir, Mr. Lear, thank you po, Sisi Lady. Ilocano support, nag-love shout out. Good evening.
Salamat po sa inyong time. Kapsat, Mr. Lee Art, Migalog shout out, sabi ni Sis Lady. Give thanks when grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Wish you to CC Fortress. Because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say I'm as strong. Let the poor say I am rich because of what the Lord has done for us. And now let the weak say I'm as strong. Let the poor say I am rich because of what the Lord has done for us. Give Nag-off ka man kasi bukang buka yung bunganga ng dress. Salamat po. Ano yun? Bakit meron ako dyan? Haha, it's a prank. Ano yan, Tay? Si Tay yan. Hindi ako yan. Kusaway na yan. Busy ako dito kumanta. Tapos kung ano-ano yung mga pinagsasabi. Let's wait, say I'm as strong. Let the poor say I am rich. Because what the Lord done for us. And now let the weak say I am strong. Agoy, nasintonado na si Tres. Sisi, hindi talaga ako yan. Yung tatay natin na pasaway, yung ninong mo Sisi na pasaway. Kaya pala sabi, nabasa ko, I miss you too, Sisi ko, Tres. Tapos di ko alam, nasa taas pala, may nagsabing, miss you, Sisi lady. Si Tay na pasaway. Back when I was a child, before life removed all the innocence, my father would left me high and dance with my mother and me, and then spin me around till I fell asleep. That of the tears he would carry me, and I knew for sure I was loved. If I could get another chance, another walk, another dance with you, I'd play a song that would never end. How I love to dance with my mother again. Mother would disagree to get my way. I would run from her to thee. It made me laugh just to comfort me.
yeah, yeah. Then finally make me do just what my mama said. Later that night when I was asleep, he'll leave a dollar under my sheet. Never dreamed that he would be gone from me. If I could steal one final dance, one final step, one final dance with you, I'd play a song that would never and ever end. Cause I love to dance with my father again. Sometimes I lived outside her door, and I hear how my mother cried to me. I pray for her even more than me. I pray for her even more than me. Yeah. Request ko to sa iyo, Manay Kasiaw. Next cover song mo. Too much, but I could just stand back. The only man she loved. I know you do it usually. After Lord, she's dying. To dance with my father again. Every night I fall asleep, and this is all I ever dream. Ba't siyang panalang ni Tres? Ba't siyang panalang ni Tres yung kanta? Hanggang oras na ako. Mag 1 hour lang ako. Ayan, meron na lang tayong 8 minutes. Thank you everyone. Salamat Manay Kasiaw, Sir JFC, Sissy Lady. Hi, salamat sa pagsama sa akin dyan. Sa taas. Uy, addicted best. Sir Mr. DR, thank you. Pulol sa stress. Would you know my name if I saw you in heaven? Would it be the same if I saw you in heaven? I must be strong and carry on, 'cause I know I don't belong here in heaven. Sige na tayo. Panay-send sa akin. 5% na daw yung battery niya. Thank you, Tay. Thank you. Mag-end na rin naman ako. And mga ano pa, 7 minutes. Would you help me stand if I saw you in heaven? I'll find my way through night and day. Wala si Tress. 'Cause I know I just can't stay here in heaven. Thank you, Tay. Salamat. Buti hindi nawala, oh. Kahit bumaba na si Tay, andyan pa rin yung background ko. Kagabi wala na yan.
can tell by your eyes that you're probably been crying forever. And the stars in the sky don't mean nothing to you. They're never. I don't wanna talk about it. How you broke my heart. If I stay here just a little bit longer, if I stay here, won't you listen to my heart? Oh, my heart. Sisi, thank you. Nawala si Ninong. Oo. 5% na lang daw kasi yung ano niya, Sisi. Yung kanyang battery. Malakas ang net mo po, Manay. Nasa isway ka. Oo, okay ba, Manay kasi naka-isway po ako. Okay ba to, Manay kasi kaysa noon, nung nakaraan. Request ko sa iyo, Manay kasi sa next song cover mo, yung Dance with My Father. I don't wanna talk about it. How you broke my heart. Medyo malinaw ba? Manay kasi If I stay here just a little bit longer, if I stay here, won't you listen to my heart? Oh, my heart. Okay po now, malinaw. Ilang Mbps po. Net mo. Saan yun nakikita man kasi Teka lang, tuloy yun dito. Hindi ko makita man kasi saan ba? Tinignan ko doon sa PLDT. Hindi ko makita. Bukas, tignan ko, silipin ko doon ulit. Yung kabuuhan ng internet mo. Saan yun nakikita? Di marunong si Stress. Basta gumagamit lang ako Manay kasi di ko alam kung ano doon, kung ilan. Teka lang, tanongin ko si Dos. Dos, pirang yung internet? Pirang ani? Ha? Yung Bayad? Hindi siya bayad, So yung Mbps, oo. 100 daw po, Manay kasi Manay kasi 100 daw, sabi ni Dos. Sa router ko. Hindi ko masilip. Doon sa sulok. 100 daw po, Manay kasi sabi ni Dos. Ha? Tingnan mo nga, maayos.
Ah? 100? Mbps? Sure? Sure ka? Ayan, ano na ba? Sa ilalim po ng router nyo. Panitigay ko. Panitigay ko. Ayan, teka lang, mani kasi aw ha. Teka lang, teka lang. Teka lang, silipin ko muna. DJ Jonas, the Dino Remix. La pasó una pula poco, oh, ganda lumambo, bona mi si chale niveau, me chamo puta jaye, On t'invite à la magie, y a pas de raccourci. Oublie tes soucis, et viens faire la folie. on t'invite à la magie, y a pas de raccourci, Oublie tes soucis. oh, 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 One, two, three, let's go! wait a minute, Latinos, get up in it, oh no, wait a minute, Latinos, get up in it, oh no, wait a minute, Latinos, get up in it, oh no, wait a minute, DJ Jonas, the Dino Remix. Pakita na. Yes. Ay. Mani kasi wala akong makita ang Mbps. 100 daw sabi ni Dos, pero doon sa sa router wala akong makita. 192 ang nakita ko doon, pero IP address. Sa akin 100 Mbps din, pero mahina sa swipe ko, baka sa gadget na may problema. Ngayon kasi mani kasi naka-bluetooth ako. Naka-bluetooth ako kasi nga kagabi, na-review ko yung live ko. Ang pangit, parang nagpurog-purog. Kaya trinay ko yung sinasabi mo na Bluetooth. Oh, okay naman ngayon. Okay naman ba? Bluetooth yung gamit ko ngayon sa company. Ayan, thank you po sa inyo dyan, Sir Mr. D. Art. Salamat po ng marami. Hindi ko pa pala napuntahan si Sir Mr. Lee Art. Malinaw po. Malinaw ngayon, mali kasi yung gamit ko kasi Bluetooth, naka-Bluetooth. Okay. Kasi kahapon pala yung hata ko ng jack. Kasi parang ang pangit ng sound ko kahapon, kagabi. Kaya trinay ko ngayon na Bluetooth yung naalala ko kasi ikaw, di ba? Yun yung sabi mo sa akin dati. Naalala ko, kaya trinay ko ngayon yung Bluetooth, yung gamit.
Ayan, mag-i-end live na po si Tres. Maraming salamat. Puntahan ko muna si si Sir Mr. Lee Art. Salamat po, Manny Kasiaw, si Jeanette. Thank you. Sir Mr. Lee Art. Nabubulol ako kay Sir Mr. Lee Art. Salamat po ng marami, Sir JFC. Hindi ko pa pala si Sir JFC napuntahan. Si Sir Mr. Lee Art. Yun. Sige lang. May bago bang upload si Sir Lee Art? Wala pa rin. Ito. Aureo Hotel. Yan. Andito ako, sir. Ito yung bahay. Tapusin ko to. 26 minutes. Sana all. Ang galing ng mga video ni Sir Mr. Lee Art. Ang ganda ng kanyang mga vlog. Sana all na lang. Ayan. Tapos na sa iyo, Manay Kasiaw. Sa sa parting time. Next na, yes, isunod mo doon, Manay Kasiaw, request ko, Dance with My Father. Ayan. Tapos, si Sir, punta ko si Sir, muna, GFC. Yes. Fresh na sisi. Mag-live ka na, sisi. Mag-end na ako. Ang daming upcoming premiere. Uy, sana all din. Ang daming upcoming premiere ni Sir JFC. Dito muna ako sa road test portable camera. Wow, sana all. May portable camera. Ayan, ang daming tusok. Tusok ko 164 na si Tres. Ayan. Tusok talaga. Ayan, Sisi, Jeanette. Thank you, Sisi. Magpapaalam si Tres. Si Tres ay mag-end live na. Kasi isang oras lang akit. Kasi baka pag sumubra na, silipin na naman ako ni Mother dito sa kwarto. Baka pakitaan naman ako ng halakol. Okay, Sisi, after mo na lang. Mag-ano na ako, Sisi, mag-end live na ako. Mag-live ka na para itambay ko yung isa. Ayan, ano pa rin si Sir Mr. Lee Art, tapos si Sir JFC, si Manny Kasiaw, tapos na, sino pa ba? Nung kanina. Si Sisi Lady kanina, andun ako. Kanina. Kaya lang, ginamit ko ngayon yung aking CP. Si Sisi pa pala, ayan. Puntahan ko na lang sila. Sisi! Mag-i-end live na akit kasi walang aakyat, walang kakanta. Na, may curfew na. May curfew na dito sa bahay. Alam nyo naman, yung mga matatanda, bawal na magpuyat. Kaya magpapagawa na ako, Sisi, ng bahay ko sa taas ng puno. Studio ba? Doon ako bibiri tuwing gabi. Doon ako magpapagawa. Mama Eden, mega love shoutout. Salamat. Pupunta ako dyan, Mama Eden, sa inyo. Diyan ako mag-stay muna. Pwede ba ako mag-stay dyan, Mama Eden, sa inyo? Mga 1 month? Mama Eden, kaya mo ba akong pakainin dyan? Magbaon lang ako ng bigas. Magbaon lang ako, Mama Eden, ng bigas, tapos mag-stay ako dyan sa inyo muna. Para makabilo tayo, mag-live, kanta-kanta tayo. Magkulong tayo doon sa isang kwarto din. Sige, para akit kami. Guys, sure ka dyan, Sisi, ha? Bili ka na ng V8 mo, yung sound card. Pag-uwi ko, stay ka sa bahay. Uy, nakakahiya naman, Sisi ko. Ang ganda ng bahay niya ni Sisi Sky. Sana all. Ano na, Sisi? Okay na yung mo? Refilling station mo doon. Di pa ako nagagawi doon sa Legazpi. Di pa ako nakakadaan doon.
Akit lang naman. Akit lang naman, hindi ka kanta. Wala namang problema yun. No, kwentuhan lang. Ito si Sis Sky, ito yung kapag nagkwento to, ano ba, lagi kang nakangiti. Lalo kapag siya ay tumawa. Sagad. Di ba, Sisi? Kapag ikaw ay tumawa, sagad. Miss Sky, pwede din ako mag-stay. Oo. Kwento-kwento lang tayo minsan. Hindi ka naman kasi nagla-live si Sky na kumakanta sa live mo eh. Salamat po, Sir Mr. Lee Art. Bye-bye po. Mag-end live na rin din po si Tris. Bakit lagi ako nabubulol? Still watching pa rin ako, Sir Mr. Lee Art, dito sa 26 minutes mo na video. Sa Oreo Hotel. Relaxing. Yun. Sagad hanggang buto. Oo. Naalala mo yung magkaka-jamming tayo nila si KSA. Pag kayong dalawa nagkaka-jamming, grabe. Kaya lang ako, alam mo naman, hindi ako pwede magbiro. Yung kung anong mga biro-biro, alam mo naman. May nakamasid. Sasabihin, aba, magaling na, marunong na. Harang pa. Ayan, salamat sa paharang. O siya, sige. Sino na yung magla-live? Ikaw, Sis Sky. Kanina, nakita ko naka-live ka. Ayan, bye na. Bye everyone na. Mag-live ka na, Sisi. Sana all may bantay. Oo. Bye everyone. Sisi, thank you. Dinet, salamat. Ayan, mag-end live sa stress. Good night. Good night sa matutulog na. Sir GFC, salamat po. Andito pa rin po ako sa iyong road test ng portable camera. Wow. Bye everyone. Good night. See you to Japan. Thank you. Hintayin ko muna magbaba ng link si CH Japan para mapuntahan ko. Kasi magbababa yan ng link. Ayan, mag-live ka na Sisi Jeanette. Meron pa naman ako dito isang CD na available. Bye everyone. Ang tagal magbaba yung